Hi! If you are new to this channel, I'm Mean and I upload helpful real estate related videos. Kapag balak mong bumili ng lupa o kung ano pa mang real estate, most likely merong nag-offer sa'yo ng murang property pero walang title. Rights lang ang meron. Kaya kapag binili mo, maaring magkaroon ka ng right to possess kung saan meron kang physical control sa lupa o house and lot, pero hindi ibig sabihin pagmamay-ari mo na yon. Dahil dyan at dahil licensed real estate broker po ako, hindi ko recommended na bumili ka ng real estate na rights lang. Wala kang peace of mind kasi walang assurance na malilipat ang titulo sa pangalan mo. Maaari pang sumailalim sa litigation ng property kaya lolobo ang gastos mo at kung hindi ka pa handa, masasayang ang ilalabas mong pera. Pero kung talagang gusto mong bumili ng real estate na rights lang dahil gustong-gusto mo yung property, kailangan mong mag-due diligence para ma-minimize ang risks sa pagbili ng property na rights lang. And what you need to do are the following. Number 1, check the legal document that transferred the rights to the seller. Kapag ang hawak ng seller ay deed of absolute sale, maaring mapatitulohan sa pangalan ng seller. Pero hindi niya ginawa dahil maaring hindi niya alam kung paano, wala siyang budget o hindi na niya mapaglaanan ng oras. Kapag matagal nang ginawa ang deed of absolute sale, kailangan alamin kung buhay pa yung nagbenta sa kanya at yung titulo ay nasa pangalan pa nung nagbenta sa kanya para mas malaki ang chance na hindi nag-double sale. Kapag notaryo ng deed of absolute sale, tignan mo ang date kung lumampas na ba ng 10 years. Kapag lumagpas kasi ng 10-year prescriptive period, wala nang rights ang seller na nagbebenta sa'yo. Don't waste your time in buying that property anymore. Kapag pasok pa sa 10 years, siguraduhin mo na may pambayad ka hindi lang sa transfer taxes, registration ng title at iba pa, pero meron ka rin dapat pera para sa capital gains tax at penalties kasi most likely ipapasalo yan sa'yo nung seller. Ang pwede ring hawak ng seller ay deed of donation kapag binigay sa kanya o extrajudicial settlement of estate, EJS, kung siya naman ay tagapagmana. If EJS, magpatulong kayo sa lawyer para masigurado na bawat tagapagmana ay pumapayag na ibenta ang property sa'yo. Number 2, if the seller has the right to be awarded land by the government, make sure that he qualifies. Kapag maaring makatanggap ng agricultural land sa ilalim ng Republic Act No. 9176, ang application para sa agricultural free patent ay hanggang December 31, 2020 lamang. Pero sa DENR Administrative Order No. 2021-38, natanggal ang deadline na application. Yan na rin ang qualifications ng applicant kaya dapat hindi lagpas ng 12 hectares ang lupang binibenta sa'yo at nagsaka siya sa lupa ng hindi bababa ng 20 years. Kapag makakatanggap naman ng socialized housing mula sa National Housing Authority o iba pang programa na nagbibigay ng socialized housing, hindi mapapasayo unless qualified program beneficiary ka rin. Number 3, inspect the property. Huwag kang bibili ng hindi mo nakikita yung property in person, lalo na kung rights lang. Sasakit na rin lang ang ulo mo sa pagbili, dapat worth it naman, diba? Upon inspection, you will be able to compare the photos and videos shown or sent to you by the seller. Pwede ka ring makapagtanong sa kapitbahay o sa tindera ng pinakamalapit na sari-sari store kung ano yung kwento doon sa property para malaman mo kung gaano katagal tinirahan yung property, binabaha ba doon, at iba pa. Number 4, ask for a photocopy of the tax declaration and an authorization letter to request for a certified true copy of the tax declaration and a certified true copy of the tax map. Kung bibili ka ng walang titulo, bumili ka nung may tax declaration na. Ang tax declaration ay nagpapatunay lamang na ang taong nakapangalan sa dokumento ang nagbabayad ng real property tax o amilyar. Kaya may mga instances na mayroong multiple tax declaration sa isang property. Hindi man conclusive proof of ownership ang tax declaration, ang pagkakaroon naman yan ay step towards ownership dahil magagamit yan sa pagpapatitulo. Nagagamit din yan sa pag-apply ng utilities gaya ng tubig o kuryente. Kaya gamit ang copy ng tax declaration at authorization letter, pumunta ka muna sa Assessment Records Management Division ng Municipality or City Assessor's Office kung saan matatagpuan yung property para mag-request ka ng certified true copy of tax declaration.
declaration. Gagamitin mo yan para ma-validate kung totoo ba yung tax declaration na hawak ng owner at kung nakapangalan talaga sa kanya yung tax declaration. Ikalawa, pumunta ka sa Tax Mapping Division para kumuha naman ng certified true copy ng tax map. A tax map shows graphically all property subject to assessment. Makikita mo kung sino yung owner na nagbabayad ng amilyar at magagamit mo ang information para matrace ang chain of ownership. Makikita mo rin kung ano ang land use ng property, ano yung mga katabing lote, at kung nasaan ang access roads. Number 5, ask for the latest real property tax receipt. Base sa resibo, malalaman mo kung kailan sila huling nagbayad ng amilyar at kung matagal ng panahon sila hindi nagbayad, mas mataas ang risk sa pagbili mo ng property na yun. Kasi kapag may ibang tao na may hawak din ng tax declaration tapos updated sa bayad ng real property tax, mas better ang claim niya. Makikita mo rin sa RPT receipt kung available ang property identification number na makakatulong na mas mapapadali ang paghanap ng cadastral map. Number 6, request for a cadastral map and technical description at Land Management Bureau. Ang cadastral survey ay isinagawa ng 100 taon at isa sa output niyan ay ang cadastral map. Makikita sa cadastral map kung sino ang taong nagsasabing siya ang may-ari, ano ang actual geographic position ng lote, sino ang nakaposisyon sa magkakatabing lote at makikita rin ang boundaries. Samantalang sa technical description, magagamit yon para matukoy ang tamang meets at bounds ng property. Kapag hindi available ang technical description o mali yung description, pwede kang mag-hire ng geodetic engineer para gumawa ng land survey. Siguraduhin na makipag-transact ka lang sa licensed geodetic engineer. Kung wala kang kakilala, pwede kang lumapit sa Geodetic Engineers of the Philippines Incorporated. Using the information you've gathered, ensure that the property doesn't have a transfer certificate of title. Number 7, go to the barangay where the property is located and request for the barangay certificate or certificate of residency of the owner. Sa pamamagitan ng certificate of residency, malalaman mo kung nakatira ba doon ang owner at tanungin mo na rin kung gaano katagal na siyang nakatira sa lugar. Importante ito kasi kung walang tax declaration ng owner pero naging may-ari siya sa paraan ng prescription, mapapayagan siyang magpatitulo. Prescription is a mode of acquiring ownership whereby the possessor openly, continuously, and adversely possess the property for the length of time required for the prescription to set in. I-breakdown natin ito para malinaw. Yung possessor ay maaring yung resident mismo o yung predecessor in interest kung tawagin. Lantad na inukupahan ang lupa na parang siya ang may-ari hanggang sa umabot na sa kinakailangang panahon na maaring mapasa kanya yung lupa. The prescription time may either be 10 years or 30 years depending on whether it is an ordinary or extraordinary acquisitive prescription. Sa ordinary acquisitive prescription, ang possession o pagtira doon sa lupa ay umabot ng at least 10 years at ang possessor ay in good faith. A possessor is in good faith if he honestly believes that he owns the property and or his right is valid. Halimbawa, binili niya yung lupa mula sa taong pinaniwalaan niyang totoong may-ari kaya nagpatayo siya ng bahay at doon na tumira. Kung yung seller na possessor in good faith ay nakatira na doon sa property ng 10 taon, maaari mong i-consider bilhin. Makakapag-apply kasi siya ng residential free patent. Kapag hindi pa abot ng 10 years, kailangan mong mag-antay na maabot niya ang prescription period o pwede ring bilhin mo ang right niya tapos ikaw nang tumira for 10 years. Ang posibleng issue lang ay mahirap naman masabi kung in good faith ba talaga yung nagbebenta sa'yo. Kaya pwedeng basehan sa pagbili mo ay extraordinary acquisitive prescription. It is a person's uninterrupted adverse possession of patrimonial property for at least 30 years. Regardless of good faith or just title, it ripens into ownership. Sa madaling salita, kahit bad faith yung possessor kasi hindi niya inalam kung sino ba talaga yung may-ari at tinayuan ng bahay ang lupa tapos tumira na doon, nagkaroon siya ng karapatan na patituluhan yung lupa dahil wala rin namang kumontra o nagpaalis sa kanya sa loob ng 30 taon. Number 8, go to DNR Senro or implementing Penro to get the certification that the land is alienable and disposable
disposable of the public domain. Kahit na more than 50 years nang nasa possession ng pamilya ng taong nagbebenta sa'yo dahil pinamana from generation to generation ang bahay at lupa, kung hindi naman alienable and disposable yung lupa, hindi mapapatituluhan kasi pag-aari yung lupa ng estado at masasayang ang pagbili mo kasi hindi mapapasayo yung property. Kaya bago mo pabilhin, dapat alamin mo na kung alienable and disposable ang lupa. Under Republic Act 11573, a duly signed certification by a duly designated DNR geodetic engineer that the land is part of alienable and disposable agricultural lands of the public domain is sufficient proof that the land is alienable. Mas madali yan kaysa doon sa dating requirements kung saan kailangan patunayan na inapprove ng DNR secretary ang land classification. Number 9, do not pay in full right away. Hanggat maaari, kalahati lang muna ang ibayad mo. Kapag napatituluhan mo na sa ilalim ng pangalan mo, saka mo na ibigay ang other half. Ang dalawang paraan para maparehistro ang lupa ay judicial proceeding at administrative proceeding. Gagawin ko ng separate videos sa mga proseso na yan para mas detailed ang information. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, make sure to subscribe and hit the notification bell so you won't miss those videos. Number 10, if you need assistance with your purchase, always transact with professionals. Ang mga professional na maaring makatulong sa'yo kapag kailangan mo ng advice ay real estate lawyer o licensed real estate consultant. Kapag kailangan mo ng tulong sa pagbili ng property, hire a licensed real estate broker. Yan na ang mga kailangan mong gawin para mas less risky ang pagbili mo ng lupa na rights lang o tax declaration lang ang meron. If you have questions and clarifications, comment down below. Please don't message me on my social media accounts because that is reserved for my current clients. I'm Mean Clemente, a licensed real estate broker and a real estate vlogger. Thank you for watching Own Property PH.